Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Cheer! Uncle Dagol. And Tita Tanya Chinita. 1 year na po akong single. Feel good morning sa mga tulad kong kahit nasa trabaho ay nakaabang sa programang Mga katas ng nakalipas. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Anthony. Nagtatrabaho po ako sa NAIA 2 sa airport. Isa po ako sa mga nag-e-x-ray ng mga bagahe ng mga pasahero. Single pa po ako, Angkol at Tita. Meron akong ex-girlfriend na si January. Cashier po siya sa isang kainan dito sa airport. Nagkahiwalay kami dahil sobrang silosa at maldita pa. Palagi niya akong kinukulit na magbabago na at balikan ko siya. Pero pass na po ako. Di po ako gwapo pero choosy. Alam niyo kung bakit ang Tita? Dahil meron po akong ibang gusto. Siya po isang flight attendant. Si Licia. Maganda na, mabait pa. Malayong malayo sa ex ko na si January. At tuwing dumadaan si Licia ay may pasalubong talaga siya sa akin. Kaya naging magkaibigan po kami. At naging close. At doon na nagsimulang tumagas. Ang mga katas ng aking nakalipas. Salamat sa kape ha. Dapat ako pala magbayad nito eh. Okay lang, kakasweldo kasi lang namin. Minsan lang naman, pero ikaw dapat talaga lagi. Kaya baka mamihasa ka eh. Kaya nga eh, ako nga magbabayad. Ako na nga, sumweldo nga kami. Minsan lang. Hindi ko na ulitin. Kulit mo eh. Ano ang balita? So, pasibo kayo? Oo, pasibo kami. Ay! Ano paborito mo? Sige, bibilhan kita ng pasalubong. Dried mangoes. Dried mangoes, oo. Isang box sa'yo. Grabe naman yan. Oo. Tapos, pala. Oh. Lish, tanong ko lang. Ba't nag-FA kayo? Mayaman naman kayo. Ayun nga eh. Nag-FA ako dahil mayaman kami, para may patunayan naman ako kasi baka akala ng iba, sayaman na lang ng mga magulang ko aasa. Gusto ko rin may papatunayan sa sarili ko. At saka, yung perks nito, no, libreng travel, oh. Choosy pa ba ako? Sabihin mo, saka, nag-move on ka.
No. Patanong-tanong ka pa, kasama na din yun. Sabi Siyempre, ko na kapag ganito yung trabaho, busy, hindi ko maaalala na may pinagdadaanan pa. May pinagdadaanan ako. Ito, ulit-ulit yun. Ka na malungkot. O ba? Di bagay sa'yo. Sayang kagandahan mo. Paano ba mapabilis? Yan ang sinasabi ko Nalungkot ka na tuloy. Hindi nga, seryoso. Wala, ganun talaga. Pagdadaanan mo naman talaga yan Ang tagal kasi nagawa ko na lahat. Ayoko naman mag-inom, ang hirap bawal sa amin yun Saka sakit sa ulo kapag nagbawal-bawal. Paano ba? Mag-boyfriend na lang kaya ako agad. Pwede, depende siya. Pero huwag naman, kawawa naman yung magiging boyfriend mo. Baka panakit butas mo lang. At least nakalimot. Sabagay. Ginawa ko na Hirap. lahat. Ako rin, di ko rin alam paano payo yung sasabihin ko sa'yo kasi kahit ako, nahirapan din naman ako. Pero anong status mo? Single. 1 taon na nga ako single. Wala ka, di ba bukod sa atin lagi magka-chat, wala ka pa bang ibang nakaka-chat? Chat? Wala Hindi na ako mahilig mag-chat. Inong kakape, puro ka kwento dyan. Update kita pag andun na ako. So yan ang kwentuhan natin kagabi, no? Kahit pa na ako. Tawa nga ako sa'yo, nagpupuyat kayo, ang aga-aga. Parehas tayo maaga. Yung sarap kasi ng kwentuhan natin. Daig pa natin mag-jowa no? Baka naman may ka dyan. May maganda kang Reto? FA Mareto sa akin dyan. Serious naman ako, nagpapareto ka. Hindi naman kita maabot Hindi kita kaya Ano ka ba? Malay mo. Malay ko. Basta pag meron Pag meron ayoko, magsiselos ako, kayo na lang lagi mag-uusap. Gusto ko ako pa din yung hindi naman mawawala yun, syempre. Dami mo naman babae, sanay na sanay. Hindi, ang ibig ko sabihin, yung irereto mo sa akin, may intindihan naman niya since ikaw nga yung nagreto, kaibigan tayo, di ba? Huwag naman na natin pag-usapan yan. Tayo mo ng dalawa. Enjoy natin kung anong meron. Bagay. Diba? Pero, yun na nga, tinatanong mo kasi ako, Tama, single ang ako. ganda ng, FA, gusto mo yun? Ayoko yan. Gusto ko yung tulad mo. Yung reto mo. Gusto mo tulad ko. Ay, di. Yung reto mo, sabi ko. Tignan natin. Let's see. Kinikilig. Hindi na sanay. Ay, nako. Sige na nga, magkape na nga tayo. Kape na. Order Sige ka na, pa? tatawag ka Espresso na. shot pa? Ayoko na busog na ako Ikaw? Uy, baka... Hindi na ako makakatulog. Sige. Ayan. Tinatawagan na kami. Paano? Bye-bye. Hug na. Update ako Ingat ka dun Hindi ko kakalimutan po yung dried mangoes nyo po. Isang box, promise. Salamat. Ingat ka sa Ingat ka biyahe. dito. Ingat ka. Gwapo naman niya. Ano daw? Gwapo! Maganda. Bye, ganda. Bye! Di ko po alam ang kolatita, pero mukhang may pag-asa naman yata ako kay Lisha, di po ba? Kasi nga, ganun yung mga sagutan niya po sa akin. Tapos pag nagchat-chat kami, reply naman siya agad. Di ko na inungkat kung anong past niya. Pero alam ko po na nagmo-move on siya dun sa kanyang ex-boyfriend. Minsan nga, siya pa naunang mag-chat or tumawag. Kaya feeling ko, para kami mag-jowa Sana nga At pala update din po siya sa akin kung saan man yung flight niya. Makalipas po, ang ilang araw ay nakabalik siya at nakita kaming muli sa airport.
dami niya na. Grabe naman to. Ano Tapos to? nilagyan ko isang box ding durian tart. Oh, yung biyahe ko ngayon, sa'yo ko nila ay mga pasalubong Salamat, ko. ha. Lakas mo sa akin. Okay, alam ko na, may papapasukin May t-shirt ka. pa. Uy, t-shirt. Saka ay, salamat. Sombrero. Ano? Grabe Sa'yo naman. lahat. Grabe. Thank you, Alam thank mo, you. daig pa natin talaga mag-asawa. Daming pasalubong Ay. sa'yo. Buhay na buhay ka sa akin. Oh. Salamat ah. Ay, Lish, yung ano pala, yung tita mo na bumiyahe, iniskortan ko yun ah. Kasama yung pamangkin Uy, mo. salamat. Thank you. Di may Oh. utang na naman akong Wala, isang box okay na yun. Ano ka ba? Tama na yun. Ubusin mo yan ah. Ako lang mag-isa, hindi ba ako pwede mamigay? Oo na, hindi nga. Sabi ko nga, hindi ba pwede mamigay? Uhin ako, matampuhin ako. Sa iba ko na lang pasalubungan next time. Magugustuhan mo yung t-shirt, couple t-shirt tayo dyan. Meron ka rin ganito? Sabay natin suot pag nag-date tayo. I love Cebu, I love Oo. Davao. Sabay tayo, sige na. Ayaw, hindi mo na-appreciate mga local, Oo product. naman. Sige. Ano? Sige, susot. Eh, kailan ba tayo lalabas? Puro ka naman pangako. Promise pagbalik. Oh, yun na, tinatawag na ako ha. Promise pagbalik, agad-agad. 2 days off ako. Sige na. Sigurado ba yan? Bye-bye! Sige, ingat. Ay. Talaga naman, oh. Ay, nako! Yan ang mga ambisyoso. Mars, di ba yung ex mo na yan, ambisyoso? Feeling gwapo ah. Ay, mali. Feeling Erase. Rewind. Ay, nako, Mars. Ayan na yung mga ex na feeling gwapo Kaya dyan. nga. Ay nako, feeling gwapo naman. Oh, ano na naman ba, January? Naano na naman kita dyan? Ang taas kasi ng ambisyon mo. Oo nga. Eh, yung kaibigan ko gusto balikan Kaya na. nga, boses pa lang ulam na ako. Nagbago na to. Hindi ka na silosa, Mars, di ba? Hindi na para magselos. Oo, tapos hindi na rin siya Wala na makita. ako. Oo, tama. Ano po, kahit pangit ka, okay lang sa akin. Wow. Pero ang Galing taas ng sa'yo, pangarap mo, no? Oo nga. Ang taas ng pangarap mo. Girl, inistok ko sa Instagram yung babae. Mayaman si ate mong girl. Tapos, may maganda pa. Papatulang kaya to? Anthony, ang lakas naman ng loob mo. Hindi ka papatulan nun. Yan lang trabaho mo. Tapos FA yun. Tapos rich kid yun. Alta siya syudad. Alam Teka, mo, teka. tayo na lang ulit. Oo nga, balikan mo na lang to. Tamo bagay kami, Trixie. Eh, ano ba? Diba? Huwag ka Sobrang naman bagay titigil dyan. tayo. Baka Tayo ang nababagay sa isa't isa. Magka-level lang tayo ng pamumuhay. Oo nga. Huwag ka masyadong ambisyoso, iho. Oh, mom. Diba? Wala ba kayong magandang masabi? Pwede ba umalis na kayo? May ginagawa kong trabaho. Alam mo, kailangan tanggapin mo ang Bay, extreme mo katotohanan. ba yung bag ko, bay? O hindi, bay? Nagpamadali ako, bay. Bumiyahe po kung Davao, bay. Ay, sorry sir. Ayan sir, go na. Ano, Anthony, pag-isipan mo yung... May hubarin pa ba yung belt dito? Ay, hindi na po sir. Dire-diretso na yan. Yung sapatos. Ay, wag na po. Okay. Ayun, tingnan yan. Nai-istorbo yung trabaho ko. Pwede ba? Pero kanina nung kausap mo, hindi istorbo. Oo nga. Anthony, mag-usap. Sagutin mo naman yung mga tawag ko. Tayo na lang ulit. Ayoko na nga. Pwede ba? Tsaka wala na akong gusto sa'yo, January. Tanggapin mo na. Malay mo. Bigyan natin ng chance. Pag di na ako magsiselos. Ayoko na nga eh. Pwede ba? Tara na nga, Mars. Ano nga? Napaka-juicy pa Pilingero naman ito. gwapo. Tas ang pangarap. Diyos ko. Uncle at tita, positibo po ang pananaw ko sa buhay. Okay naman ako sa aking career dito sa airport. At positibo rin po ako na may tsansa po ako kay Lisha. Ang tanong na lang po ay kung kailan ko to sasabihin sa kanya itong aking naramdaman. At dumating na
nga po ang araw na ipinangako niya na lalabas kaming dalawa. So, hindi na drawing to? Hello? Hello? Tuloy na natin. Sige na, kita Sure tayo. yan, ha? Sure Oo, yan, ha? 4 p.m. 4. Ready na ako. Sige, na. sakto kasi Yes. nakipag-swap ako ng duty. Game na. Sige na. Tatagal pa ako papunta dyan. Okay, sige, bye-bye na. Bye. See you. Yes! Tama. Isusuot ko tong t-shirt na I love Davao kasi sabi niya mag-couple shirt kami. Ay, susuot ko to. Ay, parang sabihin ko, Lisha, I love you. Parang, wag naman. Mabilis naman masyado. Bahala na. Yay! Buti naman Couple shirts! Sinuot mo talaga? Sabi ko sa'yo eh. Alam mo, hindi ako drawing na tao para sabihin ko sa'yo. Oh, buti naman. Order na. Matcha sa akin na. Ano pa? Sarap kaya croissant? Croissant. Sabi mo lang croissant. Oh, croissant? Croissant. Ikaw, ano? Alam mo, Dalawa sa akin. hindi ka lang maganda. Ano pa, nakakatawa ka pa talaga. Ikaw din eh. Kaya dami na humaling. Kaya match tayo eh. No? Parang vibe match natin. daw. Match na match. As in matcha. Match. Uy! Kinikilig naman. Masyado naman to. Ay, nako. Buti na tuloy. Kachat mo, parang kanina pa yan. Ha? Wait lang. Bago ka magkwento, replyan ko lang to. Wait Ayan? lang. May sasabihin sana ako, Lish eh. Wait lang. Send ko lang. Ayan. Okay, go. Paying attention ako sa'yo. Ano yun? Wala, kasi... obvious naman eh. Obvious naman, di ba? Na? Eh... Hindi pa ba obvious? Grabe naman to. Na ano? Hoy. Eh, ano? Shit, ano ba to? Hindi ko masabi. Na? Kaya mo yan, Anthony. Anthony. Teka, may gusto. dumi ka sa bibig. Ang Ano galing. ba yan? Kakaya naman. Na? Na may gusto ko sa'yo. Baliw! Ari, Baliw! Sira ulo. baliw ako sa'yo. Mo kung tinatarantado ah. Ako ay nagkakape. Na-miss ko mag-matcha. Teka, ayos ako. Upo. Oo nga. Ano bang... Uuwi ako pag di mo inayos. Ibang joke na lang. Ibang joke. Ayaw nang ganyan joke. Joke ba yun? Sinabi ko ng hinto to eh. Ako, single ako for 1 year. Pero nung nagkakausap tayo, nagkakachat tayo, parang... Seryoso ka? Naniniwala na ako sa prank mo. Hindi para mag-joke ka ng ganyan. Naniniwala na ako sa joke mo, ha? Ito naman, sinasabi pang prank. Hindi nga to prank eh. Kaya sinuot ko yung t-shirt na I love Davao. Sinuot mo rin. Ano ba to? Ano bang ibig sabihin nito, Lisha? Gusto ko lang klaro. Ano ba? May gusto ko Seryoso sa'yo. ka nga? Seryoso nga ako sa'yo. Alam ko, langit ka, lupa ako, pero... Hindi naman ganun tingin ko sa yun, no? Grabe ka, hindi ganun yung... O hindi status natin. ganun tingin mo sa akin, pero grabe kung makatawa ka. Hindi. Anthony, wala akong mali siya dito. Walang mali siya? Kaya ako natawa kasi kala ko talaga nag-joke ka, promise. Walang ano yun, hindi kita minamaliit. Grabe ka naman, nakaka-hurt ka naman ng feelings. Nagjo-joke ba ako ng ganun? Pag inopen ko na may gusto ko sa'yo, joke ba yun? Alam ba, nahirapan akong i-open yan. O ayan na, nilabas ko na. Nilatag ko na yung baraha ko. Anthony, sorry. Wala. Bakit? Bakit sorry? Ano ba yan?
Wala naman to sa akin eh. Bakit mo binigyan ng mali siya? Bakit binigyan ng mali siya? Ikaw nga nasabi, bagay tayo, ganyan, di ba? Ganito, ganyan. Bakit siniseryoso yung ganon ko? Ha? Anthony, nahihiya tuloy ako sa'yo. Ano ba yan? In fact, may ipapakilala ko sa'yo ngayon eh. Ayan na siya. Han, ito. Hi, Han. Han, hello. Ay, Han, Uy. si Anthony. Anthony, si Ay, Anthony. fiancé ko. Arnie. Arnie. Ah. Han, Uy, parehas tayo ng sinuot, ha? No? Yung binili mo sa Davao, I Love Davao na t-shirt. Tatlo tayo. Naka-group shirt pala tayo. Para tayong may meeting. Han, ang gwapo mo ngayon pakis. Anthony, fiancé ko, si Arnie. Sorry, hindi ko nakwento agad. Sorry. Pero yun, masaya naman kami ngayon, Han. Inintay ka nga namin, in-order na rin kita. So, nasabi mo na ba sa kanya, ha? Na kunin natin siyang groomsman? Hindi pa. Ayan, nasabi na. Anthony, Brother, kunin ka namin groomsman. Groomsman? Ako? Groomsman? ito yung invitation. Sana makapunta ka. Oo nga, brother. Palagi yung kinikwento ni Alicia eh. Kaya sabi ko, go. Sama ka na. Total, friends naman kayo. Anthony, punta ka. Na-expect ka Punta? namin, Ako? Punta? And